Papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang hari, bayan umawi ng papuri. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay 26 na linggo sa karaniwang panahon. At kaysa ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, lalo't higit si Gerardo Payumo. Gayon din ipanalangin natin ang kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Pinupuri, hanap, binarap, sinasamba, pinamumuni. Dakila mo ang iyong kapurihan, Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos sa mga makapangyarihan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong pinakadakilang magagawa ay magpatawad, at ang iyong laging ipinakikita ay pagkahabag. Padaluyin mo sa aming walang humpay ang kagandahang loob mong sa aming inilaan, upang sa pagkakamit namin sa pangako mong bigay, kami gawin mong kasalo sa ipagkakaloob mo sa kalangitan, sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Marahil ay sasabihin ninyong, hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin. Ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una, mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kalooban mo'y ituro, O Diyos. Ituro mo sana sa aba mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo, poon, ang katotohanan, tagapagligtas ko na inaasahan. O iyong gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Poon, gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihang noompay nahayag. Patawarin ako sa pagkakasala, sa kamalian ko nang ako'y bata pa. Pagkat pag-ibig mo'y hindi magmamaliw, ako sana, poon, ay alalahanin. O iyong gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay. Sa mababang loob, siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. O iyong gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Efeso. Mga kapatid, nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na nakaugnay kay Kristo? Naaaliw ba kayo ng kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may madaramang hangarin na tumulong sa iba? Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan, maghari sa inyo ang pagkakasundo, mabuklod kayo sa isang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus, na bagamat siya ay Diyos, hindi siya nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagkadiyos. Nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya ay nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang sa nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa, ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipahahayag ng lahat na si Hesukristo ang Panginoon sa ikaralangal ng Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, "Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may 2 anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, 'Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon.' 'Ayoko po,' tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi. 'Opo,' tugon nito. Ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae nauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos, sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay, at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa Kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magsiupo. Huli po, magandang gabi sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming at ang mga kasama natin ngayon sa pamamagitan ng radyo at telebisyon dito sa Batangas at mga karatig lalawigan. Ano pong gusto ninyong baguhin sa inyong sarili? Kung kayo ay bibigyan ng pagkakataon ngayon, anong gusto ninyong baguhin sa inyong sarili? Mayroon ba sa inyong balak magpabanat ng mukha para maiba naman ang itsura? O magpakulot? Maiba naman? O maaaring ang iba sa atin ay gustong baguhin ang ating pamumuhay, lifestyle. Kayo yata ay dati-dati nakakapagsuot ng mga galing sa ukay. Lalo ngayong mga taga rito sa amin sa Santo Tomas, malapit ng buksan ng aming SM, Santo Tomas. Ay baka pag binuksan ng SM, hindi na makapagsuot ng galing sa palengke. SM na rin lagi. Bagong lifestyle, bagong pamumuhay, bagong hitsura. Ito pong lahat ng ito ay pagbabagong panlabas. At hindi ito ang binabanggit ng mga pagbasa ngayong araw na ito. Ang binabanggit ng mga pagbasa ngayon, pagbabagong panloob. Yung pagbabagong nagmumula dito, palabas. Meron pang isang katunayan pag pinag-usapan ang pagbabago. Merong mga nagbabago, pero sa pasama. Halimbawa ay dalawa palang kapitbahay ang kaaway mo ngayon. Tapos next month, 6 na. Yun, nagbago, di ka? May bago, pasama nga laang. Ang sinasabing pagbabago ng pagbasa ngayon, pagbabagong panloob na sa pabuti, sa pabanal, sa pabait. Dito natin palalalimin ang ating pagninilay, pagbabago. 3 bagay tungkol sa pagbabago: pagbabago ng isip, pagbabago ng puso, pagbabago ng gawi at asal. Kapag ka sa 3 ito, may nakalimutan ka, hindi tunay ang pagbabagong iyan. Kapag sa 3 ito, iisa ang iyong pinaunlad, kulang na pagbabago. Dahil ang pagbabago ng isip, ang pagbabago ng puso at ang pagbabago ng asal ay magkakaugnay. Pagbabago ng isip, kailan nyo po mapapatunayan sa inyong sariling unti-unti nang nababago ang inyong pag-iisip? Alam niya kung kailan? Kapag ka nababawasan na ang iyong pagiging judgmental. Kapag nababawasan ang iyong pagiging mapaghusga. Yan naman ikang kapitbahay natin yan, kaya nakabili ng ref, inangutang sa Bombay. Ay kaya naman nakapagpatapos yan iki kung saan-saan nagtrabaho, kung ano-anong ipinagbili niyan, kaya nakapagpatapos ng mga anak. Alam niyo ang mas nakakalungkot? Yung narito tayo sa simbahan at iniisip mong, tinamo itong katabi kong ito. Talagang lakas ng loob magsuot ng ganitong damit, akala mo may bagay sa kanya. Pero nasimba ka. Yun ang mga nakakalungkot. Mapapatunayan mong nababago ng iyong isip kapag ka unti-unti nababawasan ang iyong pagiging mapaghusga. Tamo ika itong nasa unahan ko. Akala mo na may gandang-ganda ng kanyang sandalyas na suot. Habang nakikinig kayo sa akin, yun ang iniisip ninyo. Mga minamahal, pagbabago ng isip, unti-unti mong malalaman kapag ka unti-unti na ring nawawala ang panghusga mo sa ibang kapwa. 2, pagbabago ng puso. Sabi ng 2 pagbasa, maging isa kayo sa diwa at puso. Kaya yung pagbabago dito, dapat konektado sa pagbabago dito. Paano nyo malalamang nagbabago ng inyong puso? Alam nyo po ba yung kasabihang, kung anong kabig ng dibdib, kung anong kabig ng bibig, siyang laman ng dibdib. So mapapatunayan mong nagbabago ka na sa iyong puso kapag ang lumalabas dyan sa iyong bibig ay mabubuti ng bagay. Dahil kung ang laman ng iyong puso ay galit, ay di puro galit ang lalabas dyan sa bibig mo. Kung inggit ang laman ng iyong puso, ay hindi malayong inggit din ang iyong mga babanggitin. Kung ang pusong yan ay puno ng pagmamahal, magiging maayos ang lalabas sa iyong bibig. Kaya nga, bantayan ninyo ang inyong mga bibig. Baka kung anong lumalabas dyan. Huwag ko kayong mag-alala. Ito'y hindi para sa inyo lamang, ha? Pare-parehas tayo. Dahil pag tinanong nyo itong mga ito, kung sinong laging maligalig dito sa Padre Pio, walang ibang sasabihin kundi ako. At minsan, ang bungangang ito ni Father, wala ring tigil. Nakakapagmura din. Kaya nga, itong lahat ng ito'y para sa atin. Sabay-sabay tayong mag-isip. Sabay-sabay nating tingnan ang ating isip at puso. Pagbabago ng isip, pagbabago ng puso. Ano po ang pinakamahalaga? Yung pagbabago ng asal, pagbabago ng gawi. Ito at ito ay walang saysay kung wala nito. Ang iyong kabaitan sa isip, ang iyong pagmamahal sa puso, ay mawawala ng saysay kung masama ang iyong ugali. Hindi mo pwede sabihin ikaw ay mabait at ikay mapagmahal habang galit ka sa iyong kapitbahay. Hindi mo pwedeng sabihin ikaw ay madasalin, ikay sumisimba habang hindi mo pa rin napapatawad ang iyong kapatid at magulang. Dahil ito at ito ay nakikita dito. Mawawalan ho ng saysay ang inyong pagsimba. Taas ang kamay ng first time sa Padre Pio. Taas ang kamay ng first time. O, may mga first time. Abay, mawawalan ho ng saysayan kung pagkatapos ng misang ito, ay galit ka pa rin sa iyong kapatid. Alam niyo, nakakalungkot. Yung nariyan pa lamang kayo sa sasakyan, paalis pa lamang kayo, nag-aaway na kayo. Sinabi na kasi sa iyong huwag ka nang bumili niyan, gabing-gabi na, tapos nag-CR ka pa, kaya tayo hindi makauwi. Pero galing kang simbahan. Diga? Hindi ka ho kayo natatawa sa ating ginagawa minsan? Papikit-pikit ka, padasal-dasal ka, paluhod-luhod ka. Hindi mo naman mapatawad ang iyong ina. Galit ka naman sa iyong kapatid. Ito at saka ito ay walang saysay kung walang nakikitang maganda sa iyong gawa. Hindi pwedeng mabait ka lamang sa isip at sa puso dahil ang mga yan ay nakikita sa iyong inaasal. Kaya nga po, ang isang dapat ninyong ipagpasalamat sa ating pananampalataya, tayo'y binibigyan ng Diyos ng kalayaang magbago. Tingnan niyo itong panganay na kapatid, na anak dito sa Mabuting Balita. Ang sabi niya, hindi po, ayoko. Minsan ganoon tayo, ayoko. Masakit ito sa akin, pero pipilitin mong gawin. Yun ang pagbabago. Kapag minsan nalulungkot ka, iniisip mong bakit parang ako lang lagi? Bakit parang nakakapagod ng mag-alaga sa mga may sakit? Mag-alaga sa aking anak? Pero bukas, magtatrabaho ka pa uli, yun ang pagbabago. Kapag ka sa gabi napapaiyak ka, bakit parang ako na lamang? Pagod na pagod ako. Hindi naman ako napapasalamatan. Ang mga anak ko'y pasaway pa. Ang asawa ko'y lasinggero lagi. Ay bakit bukas ipagluluto mo uli sila? Yun ang pagbabago. At yun ang hinihingi sa atin ng linggong ito. Ang pagbabagong hindi panlabas, kundi pagbabagong galing sa loob palabas. Tingnan niyo po ang sabi ng Aral Batanggenyo, number 424, ang lokal na katisismo dito sa Batangas. Isang Kristiyanong pagsaksi ang sinumang sumasang-ayon sa katotohanan ng ating bagong pagkatao. Ikaw daw ay nagiging saksi ni Kristo kung unti-unting ikaw ay yumayakap sa pagbabago sa iyong sarili. Kaya huwag kayong malungkot. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Father, ako naman ho ay kilala ho akong president ng Marites Chapter sa amin. Eh, ikaw ngay Marites Chapter na. Hindi ka pa nasimba, di lalo nang wala. Huwag kang mahiyang magdasal. Huwag kang mahiyang pumilit magsimba sa kabila ng iyong kahinaan. Dahil ang Diyos, handa laging panibaguhin ka sa maliit mong kakayanan basta magtiwala ka sa Kanya. May problema ka ngayon, may pinagdadaanan ka, may malaking pagsubok, may hinihiling ka, huwag kang mahiyang dumulog kay Jesus. Hihilingin niya lang sa'yo ang kaunting pagbabago sa iyong sarili. Yun po ang kagandahan sa ating pananampalataya. Binibigyan tayo ng Diyos ng kalayaan na magbago. Wala namang pagkatapos ng misang ito'y tayo ng pinakamabait. Wala akong ganoon, ha? Huwag kayong maniniwala. Huwag kayong maniniwalang pagkatapos ng misang ito, kayo na ang pinakabanal. Ito nyo pag-uwi nyo mamaya sa inyo. Tambak ang hugasin, madumi ang bahay, kalat ang mga tsinelas. At pag hindi umandar yung bunganga ngayon sa pagmumura. Pero galing kayong simbahan. Kasi ganun ang katotohanan ng buhay. Unti-unti dapat ang pagbabago. Yun ang hinihingi ng Panginoon. At yun ang ating hihilingin din sa Kanya. Kay Jesus na ating tatanggapin mamaya sa banal na komunyon. Inyo pong ibulong sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang buhay na unti-unting gustong magbago. Yung pagbabagong hindi panlabas, kundi yung pagbabagong nagmumula sa loob. Pagbabago ng isip at puso, na nakikita sa aking gawi at asal, sa aking pagpapatawad, sa aking pag-unawa, at sa aking pagmamahal. Magstayo po ang lahat. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pagnanais nating magbago sa ating isip, sa ating puso at sa ating mga asal, hilingin natin ang pagpapala ng Panginoon at ang Kanyang tulong habang nananalangin at sinasabi, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa pamayanan ng lahat ng mga nananalig sa buong daigdig. Naway manguna ito sa pag-ayon sa kalooban ng Diyos, sa pamamagitan ng pagtalima sa matuwid at makatarungan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa Francisco at lahat nating pinunong espiritual, nawa maganyak tayo sa kanilang mabuting halimbawa sa pagtupad sa plano ng Diyos, para sa ikalalago ng kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. para sa ating mga pinuno sa pamahalaan at iba pang manunungkulan, naway manguna sila sa pagsunod sa batas ng bayan at sa gayo'y patnubayan tayo sa pagsulong ng kapakanang panlahat. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng mga guro, pahalagahan nawa nila ang bokasyong kaloob ng Diyos at magturo di lamang sa pamamagitan ng salita, kundi pati rin sa magandang halimbawa ng kanilang buhay, dedikasyon at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng misyonero, naway mapagkumbaba sila, maging masunurin sa banal na espiritu at buong tapang na ipahayag ang mabuting balita sa kanilang salita at gawa, hanggang ang lahat ay lumuhod at magpahayag na si Hesukristo ang Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lahat, lalo na sa kabataan, nawa gawin natin ang ating mga tungkulin ng buong husay at sa pagtugon sa Mahal na Birhen ng Fatima. Dasalin ang rosaryo araw-araw para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan at kapayapaan sa mundo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ama naming mapagmahal, patnubayan mo ang aming mga hakbang sa buhay, nang maging laging kalugod-lugod kami sa iyo sa aming mga gawi at asal, sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magstayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos samang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, loobin mong ikalugod ang aming paghahandog at ito nawa ay siyang magkaloob nang iyong pagpapalang sa aming umaagos sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan, ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw, gayon din ang tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis, na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayo'y pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya, kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno langit at lupa ng kalakitan mo. O Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Magstayo po ang lahat. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. hinihiling namin kami yadiyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayos sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ang isasagawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagkapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong mga handog. Magstayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pakikinabang ay magdulot nawa ng kagalingan sa aming katauhan upang kami makatambal sa kaluwalhatian ng aming nilalahukan sa tiniis na kamatayan na amin ngayong ipinahayag sa ginanap na pagdiriwang sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga-Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ay binibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwina ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Una sa inyong pagbisita sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad po namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, bilang bahagi ng katapatan sa inyo ng pambansang dambana, nasa screen po ang total collections ng nagdaang linggo. Maraming salamat sa inyong patuloy na kagandahang loob para sa National Shrine. Ating ipinagbibigay alam na gamit ang ating main arc entrance. Ito pong malaking arko dito sa likuran. Tayo ay may malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Ito po'y tulong sa inyo para sa inyong pagbisita sa National Shrine. Maraming salamat sa inyong lahat at inaasahan naming pananatilihin ninyo ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Muli po kayong magsitayo. Ating isasagawa ang pagbabasbas ng mga religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais ninyong ipanalangin para po sa mga nasa kanilang tahanan. Ang panalangin pong ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpas sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating koro at sa lahat ng ating mga taga-pang tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na, humayo kayong mapayapa at magbago sa ngalan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat